Ayan, yan yung kanyang itsura, no. So makikita natin sa kanyang itsura isa parang the same lang sa kanyang 100 and 125 na edition ito, no. So ang kanyang makina is golden brown, dark brown, no. So dito makikita natin yung pangalan niya na Sorp 110. So ayan, makikita natin guys kung may makahawig sa ibang brand na itsura niya. So kayo na lang bahala po mag guess, no. Yun. So welcome back ulit sa ating channel guys, no. So andito tayo ulit sa Rusi Banyag Daraga Brands para i-feature natin itong Rusi Sorp 110. So ito nga pala guys yung motor na wala pa sa aking vlog, no. So ngayon i-vlog natin ito. So tara guys, samahan nyo naman ako at gawin na natin itong vlog na ito, no. Ayan, yan yung kanyang itsura, no. So makikita natin sa kanyang itsura isa parang the same lang sa kanyang 100 and 125 na edition ito, no. So ang kanyang makina is golden brown, dark brown, no. So dito makikita natin yung pangalan niya na Sorp 110. So ayan, makikita natin guys kung may makahawig sa ibang brand na itsura niya. So kayo na lang bahala po mag guess, no. So ito, so katulad pa rin ng dati, ito yung park light niya dito, no, na parang kilat. At yung signal light niya is LED type na, no, kabilaan yan. So dito sa kanyang headlight is yan, bulb type pa rin, pero halogen bulb siya, no. Ito yung kanyang design sa headlight cover, headlight assembly, no. Ito sa harap. So ito guys, yung kanyang front fender is tamang-tama lang kanyang plastic, no. So magandang klase din to dahil hindi siya yung matigas o sobrang lambot, no. Dahil flexible naman siya kapag hinahawakan. So dito sa likuran niya is matte black finish, no. So yan, mahaba siya dyan, na para hindi masyadong matilamsikan doon sa black ng makina, no. So naka air suction valve na siya guys, at carb type pa rin siya, no. Makikita natin parang ano siya, pero putol siya dyan, no. Pero magandang design. Kung titignan natin is nabubuo siya sa paningin natin, no. Magandang klase ang pagkagawa ng kanyang decals, no. So ito yung naka-telescopic port pa rin siya, no. Siyempre yung caliper niya na standard piston ng caliper. So itong cover ng telescopic niya is
matte black na with glitter effect, no, sa kanyang paint job. Syempre yung kanyang signature mugs ito, and then yung disc brake niya, no, 3mm. So sa kanyang tire size guys is 250 by 17, and then made by Yuan Sing, no, ang brand niya, no. So ito dito yung kanyang cable is maganda, hindi siya masyadong makapal, no, tama-tama lang. At yung kanyang bakal dito na nakaabang na dito sa cable ng sa speedometer niya is maganda, mahaba, at okay siya kapag iniikot ng manibela, no, hindi siya naiipit at buwelo. So ito guys, ito yung kanyang gear shifter, no. So makikita natin yung itong mga hose na ito is dito yan sa carburetor, no. Yan, no. And dyan, yan yung fuel cap. So ito yung footrest. Yan, magandang klaseng goma. Siyempre yung kanyang side stand. Ang bakal nga pala dito sa kanyang side stand is makapal na siya. Mas makapal siya ngayon guys na bakal, no, na ginamit dito. At saka yung center stand, siyempre matibay din yan, napakakapal din. So ito yung overall footrest. Yan, yun, brand new pa talaga, no. So ito matte black siya, may cover siya dyan na Kuma. Yan, may symbol ng R for Rusi. Ito guys, may emblem din siya pala, no, na Rusi. Yan sa cover ng kanyang makina. So dito makikita natin yung naka-dual shock absorber siya, no. Siyempre yung cover ng kita natin yung cover ng chain cover, no, kadena. At yung sprocket niya is 3414, 4 to 8 number, 110 and length. Yan ang combination niya, no, MP110. Pero short siya guys, short 110 MP. So sa kanyang tire size sa ulian is Yuan Sing brand, you know. So ayan siya guys, Yuan Sing brand, you know, yun, Yuan Sing, and 275 by 17. So yan, 275 by 17. So dito naman tayo guys sa kanyang taillight, no, is valve type pa rin, and syempre yung signal light is valve type din, no. Yan yung rear fender, may pangalan dito na Rusi. So dito may makikita natin kapag nag-brake tayo, yan, naka-on ng motor, siyempre yung makikita natin dito, maliliwanagan din tong plate number natin dito, no. Yan yung kanyang rear fender, napaka flexible. Yan, maganda. Hindi siya tinipid na plastic dahil maganda rin talaga ang mga plastic ng Rusi ngayon, ano, dahil sumasabay na talaga siya sa ngayong naglalabasan ng mga motor. Yan ang Rusi. So bali naka-drum type pa rin siya, no, sa rear. Yan, ito yung kanyang muffler or exhaust muffler, no. Yan, may tatak siya na Rusi Euro 3. So dito may cover siya, stainless siya na guys, no. Yan, makikita tayo parang salamin. So naka swing arm pa rin siya, no. So ayan guys, no, may kickstart pa rin siya, no. Ang kickstart guys, ang bakal dito is kung makikita natin is parang khaki green, no. Hindi siya yung typical na parang stainless or plated stainless, no, kagaya nito, no, ng kulay niya dati, or zinc, ngayon khaki green na. So yan yung footrest, rear footrest.
Yan guys yung likuran ng muffler niya, no. Yun. So dito na tayo guys sa kanyang grab bar. May cover siya na goma. At may emblem na Rusi. Yan, malaking Rusi, no. Yan, focus natin. Yan, may emblem na Rusi. Siyempre sa gas tank niya, same pa rin ng 100 and 125, no. Ang gas capacity sa tangke, no. Sa U-box niya ganun pa rin, maliit. Ayan lang ang kaya niya, no. So dito guys yung battery compartment. Ayan, kung makikita natin battery compartment niyan, ilawan natin, no. Ayan, ito yung sa fuse, positive and negative. Yan, o, yung CDI niya sa loob na, mati yung flasher niya, no. Yan. So ito yung kanyang undernet ng upuan na plastic, makapal. Ayan, magandang klase din. Yun, yun yung foam. So ito guys yung kanyang cover ng upuan, no. Yan, may emblem din. Pero hindi siya embossed, no. Hindi siya embossed na emblem. Parang naukit, parang inukit dyan sa mas maganda talaga itong tela ng Sort 110 kaysa nung una. May mga una kasi guys na hindi pa natin na vlog, no. Pero mas maganda talaga to, no. Tela niya parang malagkit kung didiinan natin, no. Hindi siya madulas. So dito na tayo guys sa kanyang analog, no. Is fully digital na, siya. Pareha siya ng 125. Siyempre yung kanilang switch sa left side is low, high, busina, signal light. Yung choke lever niya, no. At dito sa kabila is push start button. Siyempre yung kanyang off, park light and on ng headlight, no. So dito maganda, malalim siya and very responsive siya, no. Napakalalim siya guys, no. Yan, no. Yan. Maganda, fit na fit sa aking kamay, no guys. So ito yung kanyang ignition switch. So bali siyang wala siyang key shutter lock, no. So bali standard lang siya na ignition switch. Ito yung kanyang susi, no. Yan. So hanggang dito na lang po ang ating video sa ngayong hapon na ito. So kung nagustuhan niyo po itong ating video, is like, comment, share sa ating mga kayay. Siyempre, subscribe and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga bagong darating na videos, no. So maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. God bless po.